What's up? What's up? Okay, welcome back guys to my channel. Welcome to GoPro HERO8 channel. Kapag hindi ka pa nakasubscribe, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga latest content. Alright. So, for today, magte-test drive lang tayo guys. As you have noticed, ako ay naririnig nyo na ako, nagsasalita ako ng malinaw because I am wearing a microphone lavalier na sabit o kabit sa aking helmet, at kung saan ang microphone lavalier na yun ay kabit naman sa GoPro microphone adapter. Yep. So dahil GoPro siya, alam nyo na ang gamit kong action camera ay GoPro din. Wala tayong choice kundi kumuha ng GoPro din kasi hindi tinatanggap ni GoPro action cam ang ibang brand ng microphone adapter or a direct connection sa microphone lavalier. Ganun eh. Kaya wala tayong choice. Pero andito na to, napagastos na tayo ng bonggang-bongga, kaya todo na natin. So yun. So mag-drive around lang tayo guys for the purpose of testing the microphone lavalier, for the purpose of testing my sound system, my audio, kung rinig yung aking pagsasalita habang ako ay nagda-drive. Yep. Test din natin mamaya to kapag mabilis na yung takbo ng ating sasakyan, kung walang magiging issue habang ako ay nagda-drive ng mabilis. Yun. So shoutout nga pala sa aking mga solid subscribers. Kung sino-sino man kayo, ang dami nyo na, kaya salamat. Stay lang kayo dyan, okay nga ades, para supportahan ko rin kayo. Supportahan lang tayo, gano'n. At kung gusto mo pa-shoutout sa aking next content, alam mo na ang gagawin mo, mag-comment ka lang sa video na ito and lagay mo, let me know if you want to do shoutout, at i-shoutout kita sa aking next content. Yun. Woo! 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 Alright. Okay. Liku kaliwa, papunta sa mini roundabout. So currently guys, nandito lang ako sa Gombak, kung saan ako ay naninirahan. Medyo naguguluhan si kuya, di ko alam kung liliko kaliwa o diretso. Ayun, lumiko na rin siya sa wakas. Okay. And just to give you guys a bit of an update, ang Malaysia ay naka-lockdown pa din. So full lockdown kami dahil sa COVID. So ngayon ang cases namin naglalaro lang ng 5,000 a day. Yep. Hindi pa ganun ka grabe o kabilis yung pagbaba niya. Grabe talaga. Hindi pa wala ganun ka
Ayan, ito na tayo sa main road. Medyo maraming sasakyan ngayon guys. Anong araw ba ngayon? Oh, Huwebes. At saka ano na, uwian na. No wonder maraming sasakyan. Okay guys, so ito na, testing na natin ang ating speed. Alright, going to 100. Okay, 100 plus na tayo guys. Kita may biglang sumulpok. May problema sa arrangement ng aking side mirrors. Hindi kita yung paparating na motorcycle. Mahangin, sobrang hangin guys, pero narinig nyo ba sana ako later? Okay. Okay, sige. Ikot muna tayo sa KL East Mall. Nice. Social ang sasakyan. May bukasan sa taas. Yun. So, ang KL East Mall guys ay ang pinakamalapit na mall sa amin. Sadly, most of the shops are closed because of MCO. So, ang open lang ay yung mga essential shops, kaya na pagkain, grocery, gamot, yan lang. Other shops are closed like yung mga bilihan ng damit, bilihan ng sapatos, gadgets, lahat sila closed. So hopefully this week guys, i-announce nila kung i-extend pa rin nila yung MCO. Sana naman hindi na. So yeah, siguro i-modify lang nila yung MCO para yung ibang shops makapag-operate pa rin, ang business hindi bumagsak, tsaka para ako yung makasilip na ng mga gadgets. Yes, kailangan ko bumili ng gadget guys at sira ng aking cellphone. Nagloloko na ang GPS niya, so papalitan ko siya soon. Kailangan ko munang mag-canvas at mag-check kung ano ba yung bagay na cellphone para sa akin. At the same time, hindi ako mabigatan sa presyo. Okay, so I think that's it. We have to turn around guys para ma-play ko na ang aking sound system. Malaman natin kung maganda ba ang audio output niya. May aksidente yata.
Making a U-turn. Okay guys, don't forget to subscribe don't forget to like this video and leave a comment. Gusto mong pa-shoutout, just let me know in the comment section para i-shoutout kita sa aking next content. I-highlight ko ang inyong mga channels para mayroon pang mga ibang mga YouTubers na makakita sa inyo at i-support ang isa't isa. Ganon. Yes. Alright. Driving straight. Diretso na to guys. Okay. Balikan na. Balikan na.
Alam nyo guys, one of the best feelings kung bakit gusto ko mag-drive is yung mga tanawin. Pag nakakita ko ng mga ganyan, bundok, mga lugar na maganda sa paningin, nakaka-relax siya. And honestly, nakaka-distress talaga ang pag-drive. Sobra. Nakakapagod after, pero yung habang nag-drive ka, tas nakakakita ka ng mga images, pictures, or places, sobrang ano siya, de-stressing siya for me. Yeah, kaya simula natuto ako mag-drive, wala na, halibang na ako. Kasi kung tutusin niya, okay lang na magkuha ako ng kotse, pero mas the best ang bike. Kasi alam nyo bakit, aside from makakita ka ng mga tanawin, makaiwas ka pa sa traffic. Seryoso yan, iwas traffic. Tapos wala kang ganang iintindi, hindi mag-drive lang na mag-drive. Pero totoo, delikado siya. Kahit ano naman, kahit sa kotse may delikado pa rin, pero mas high lang talaga ang risk sa pag-drive ng bike. Pero yan, basta marunong ka lang mag-iingat, kontrolado mo yung takbo ng sasakyan mo. Kaya mong patakbo na mabilis, pero yung bilis na yan is kontrolado mo pa rin. You should be okay. Just be focused and attentive on the road para safe ka pa din. Okay? So yeah, I'm good. Thank you for watching guys. Sana malinaw na malinaw ang aking pananalita. Rinig na rinig nyo siya habang ako yung nagda-drive, diba? And again, don't forget to like and subscribe. See you again next time. Bye bye.